know, this room is a mess. I know, guys. Pero we will do it. Aayusin natin to very, very, very soon. Anyway, today is Friday. And maglalagay ako ng extension. Mag-ano pa sana ako, magko-coffee. Tapos, mamaya na yung extension. Kaya lang, yung coffee ko ang init pa. So, while waiting for the coffee, lagay tayo extensions. I received it just today. This is from Kriyya extensions. I will leave the link of the website in the description box as well as the details of the hair that I got from them. Actually, sinend nila to sa akin, guys. So, hindi ako nagbayad. Ililive ko yung information below. Ang hirap kasi kung saan-saan na nakalagay yung aking mga gamit. Like yung aking mirror nandito. Ay, nako, Raze. It looks like this yung packaging, guys. And nandito yung buhok. Yung mga extensions, hindi sila mura ha. Mahal sila. And I get it. Like, buhok nga naman siya, diba? So, mahal talaga siya. Ganito lahat ng buhok, guys. Meron silang... Wait, i-count ko muna ha. So, dalawa nung tatlong clips. May nalaglag? Merong nalaglag. And then, 4 ng tig-iisang clip lang. So, ganyan lang siya. Single clip. 4 na ganun. Hindi ko ito magagamit lahat sa ulo ko. Hindi ito magkakasya. dalawang clips. Ganon. 4 na clips. So, yung gagamitin ko dito, parang 4 na clip sa baba, tapos tigda dalawang clips dito sa gilid. Yun lang. And I think I'll be good. This is the Kriyya Remy Hair Clip-In Hair Extensions. 160 grams. Dark brown. 18 inches yung length niya, guys. Okay. Lagay ko lang siya sa buhok ko. Tapos tignan natin kung ano itsura. Normally, ititiis ko yung buhok ko, guys, para as in mag-hold talaga yung hair extension. Kaya lang, hindi naman kasi ako lalabas today. So, hindi ko na lang siya ititiis. Ilalagay ko na lang siya after ko siya nilagyan ng volumizing volumizing spray. So, ayan. Ganyan yung itsura ng isang 4 clip. Tapos maglagay tayo ng tigda dalawang 2 clips dito sa gilid. Isig ka kilid. Where are you now? I need you now. Okay, so tigda dalawang clip. Okay naman yung clip niya, guys. Hindi naman siya mahirap i-clip. Ganyan yung likod. Hindi naman siya expose yung clip natin, diba? And yung color ng buhok, match naman siya sa parang totoong kulay talaga ng buhok ko. Kasi yan yung totoong kulay ng buhok ko. Tapos ito yung kulay ng hair extension. Tapos, pwede mo na tong i-curl para mag-blend talaga yung extension sa totoong buhok mo or i-straight. So, ganyan siya, guys. Hindi ito yung lahat, ha. Ang dami pang buhok na natira. Tingnan nyo. Dami pang buhok. Meron pa dun. Actually, magdadagdag ako, guys, ng 4 clips sa likod. Ipapatong ko lang sa yung naunang 4 clip kanina. Para as in full na full talaga yung buhok ba. Medyo mabigat siya. Pero hindi naman parang natatanggal yung clip, which is good. Ay, bongga. So yeah, ito yung susuotin natin the whole day today. Kasi I will be filming a sit-down video as well later. So mamaya, i-blend natin siya ng maayos. Parang i-curl siguro natin mamaya. Tingnan natin. But, coffee muna tayo. Kasi baka malamig na yung coffee ko. Na-over naman sa tagal. Ayan guys, tapos na tayo mag-coffee. Naka-on din yung aking salt lamp, Himalayan salt. Update dito sa ano, tingnan nyo. Ay, ito pala! Pinaprint namin siya sa Big W. Wala kasi kaming mga wedding photos. Meron kami sa USB, nakasave sa computer namin, pero wala kaming hard copy. And because uuwi ako ng Pilipinas, gusto namin gumawa ng ganito para iwan ko sa bahay, sa Philippines. And ipakita ko sa inyo guys, kasi ang ganda ng quality. Naka-sale din siya. Photo book yung tawag. Sa ano siya? Big W. And maganda. Mas maganda yung print niya kaysa sa Kmart. Yung canvas namin na wedding picture namin ni Dan na isasabit ko pa sa kwarto,
Big W din yun. Maganda yung print. Pakita ko sa inyo ha. So, ganito siya Tas kayo na, of course, pipili ng mga picture nyo, kung saan page nyo siya gusto ilagay. So, pwede naman na isang picture lang yung dito. Pero pinili ko yung 6 para may overview ng kung ano makikita nyo sa loob. Char. So, yan. And then, hindi ko na maalala ko ilang pages. So, yung papel niya, makapal siya na papel, pero hindi siya yung gaya ng litrato na papel. Pero makapal siya. Maganda siya, guys. So, yan yung first page. Second, ganyan. Char! Char talaga to si Rhaze. Char! Char! Tapos next. Yan. Yan. Dito kami nag-get ready ni Kat nung wedding ko. Oh my gosh! Ito yun sa bahay. And then yan. Very lang to guys, very intimate ng wedding namin. Ang ganda nitong, meron kaming picture, hindi ko alam kung nandito, na parang nakita talaga yung mga kahoy ba. Ang ganda, si Dan nagplan ng wedding namin guys, ang galing, sobrang galing niya. Yung ako lang is, yung cake, gusto ko naked na cake, tapos may mga flecks ng gold. So yun, nakuha namin siya. And ito exactly yung gusto ko. Tapos ito, mga totoong flowers to guys. Yung friend ni Dan, yung florist namin. And ang ganda ng ng mga flowers. Wait, pakita ko sa inyo ha. Yan. So gusto ko yung mga very soft lang na kulay. Tapos yung nagdala talaga is yung parang gray na dahon. Or silver. Ganyan Ang galing niya kasi nilagay niya talaga yung totoong flower sa cake namin. As in, nag-coordinate talaga sila ba. Tapos meron kami niyan. And then, ito yung parang giveaways namin para magamit din nila dun sa wedding talaga. So, Daniel and Rhazel, 1st of April. So, yes, yung wedding namin guys, April Fool's Day. So, yan. Tapos, ito din. Nirequest ko to, mga petals dito. Yan. And then, ito yung favorite picture ko namin. So, ito yung pinaprint namin, yung canvas. Tapos, yan. And then, ito si Eli. Ang liit pa niya. Ang cute niya, guys. Grabe. Galing. Tapos, tingnan niyo yung flower ko. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng mga kulay. Parang, iba-iba yung kulay niya, pero very, very subtle lang. Tapos nagpagawa din ako sa kanya ng flower crown. Totoong flowers din to. Inano niya talaga to. Parang pre-reserve niya ng maayos para fresh talaga pagdating sa ulo ko. Inano niya, nilagay niya sa nilagay niya sa isang box na maliit. Tapos nilagyan niya nung parang damp na paper towel just to make sure na fresh yung flower. And that stayed fresh until like gabi guys. Sobrang ganda. Tapos mama at papa ni Dan. Tapos kaming dalawa, hawak yung aming certificate of marriage. Tapos yan, and then ito. And then yung last picture namin is yung paalis kami. Yan. Ang cute ng ni Dan, niece niya. Ito, ikikip namin dito sa bahay. Tapos yung isa, nandito Sabi ni Dan, huwag tanggalin yung plastic kasi ito yung dadalhin ko sa Pilipinas. Kapag nag-sale yung makapal, yun yung bibilihin namin. Tinatry lang kasi namin kasi baka hindi namin magustuhan. Kaya yung manipis muna. Pero okay lang din naman kasi nakita na naman dun lahat ng parang highlights ng wedding. Bernade ko lang yung hair extensions at saka yung totoo kong buhok. Kasi ayokong mag-apply ng heat sa buhok ko guys. I've been doing my best na to apply heat sa buhok ko. So I think it's been a week now, like a full week na hindi ako nag-apply ng heat. Like, walang blow dry. As in, wala talaga. Tingnan nyo, diba? Last time, tinanggal ko yung mga yan. Kinuha ko sa, kinuha ko yung mga drawers. Kasi nga, maglilinis ako ngayon. Binalik ko kasi ang kalat. Tapos, hindi ko pa siya na-declutter. Binalik ko na. Oh, wait. Okay. Dito tayo mag-film. Yan. Nawala na yung table. 3:47 na ng hapon, hindi pa ako kumakain. Since kaninang umaga. Buti na lang may rice tayo. Ito yung diferensya kapag nasa bahay ako. Gosh. Ito yung kailangan kong baguhin
Lagi ko sinasabi, babaguhin ko yung sarili ko. Hindi ko siya pababago. Ito yung problema. Kapag nasa bahay lang ako, nakakalimutan ko kumain kasi ang dami kong ginagawa. Mas marami pa akong ginagawa kapag nasa bahay lang ako. Okay. Wait, kain tayo guys. Meron na akong rice and yung kakainin ko is yung dried herring na tuyo in oil. Sarap nito, promise. Lagyan natin ng yung ito calamansi powder ni Juan. Hindi kasi ako sobrang nagutom. Siguro dahil late na din ako nag-coffee. Tapos, ano pa, kumain pa ako ng biscuit with my coffee. Excuses, excuses, excuses. Lagyan natin ng calamansi powder. Ito yung calamansi powder na lalagyan mo lang ng 2 tablespoon ng tubig. And then, ang sarap niya. Nag-film ako ng isang video. Tapos, after ng isang video, sobrang nagustuhan ko yung makeup ko. Tingnan yung makeup ko, guys. So, nag-film ako ulit ng isa. Meron pa akong pawing eyeliner dyan. Oh, tapos, hindi sila pantay. So, huwag nyo tingnan yung kabila. Ito lang yung tingnan nyo. Yung nasa lips ko is, wait, multitask tayo. Mag-ano tayo ng rice habang kinakausap ko kayo. Ang dami ko pa kailangan gawin. Gusto ko pa sana maglinis ng bahay. Pero I think mag-edit ako ng video after ko kumain kasi kapag dumating na si Dan, hindi na ako pwede mag-edit. Pero pwede ako maglinis mamaya. So, hintayin lang natin si Dan. So, mag-edit muna tayo. Tapos mayang gabi tayo maglinis. Anyway, ano ma-edit yung sinasabi ko kanina? Ano yung sinasabi ko kanina? Nakalimutan ko na tuloy. Yung nasa lips ko pala is yung 3CE na matte lipstick. Shade niya is Ink Heart. Ganda nyo. Tapos yung nasa ano ko, wait, i-ano ko naman siya, ipapakita ko siya sa video. Pero, yan yung calamansi powder, guys. Lagyan natin siya ng tubig. 1. 2. Yan. Ganyan lang. Tapos para talaga siyang kalamansi. Wait. Sarap niya. Nandito na si Dan. Hulangin natin. Hulangin. Gulatin. I just finished eating. I forgot to eat. Okay. No. You filmed 2 videos? You had to film? I filmed 2 videos. Katatapos ko lang mag-edit, guys. Ang sakit ng likod ko, so may libre akong masahe. Libre masahe. Sabi ko, masahin mo naman yung likod ko. Sabi niya, sige, kuha tayo oil. May pa oil pa. Hindi ko naman hiningi yung oil. Sabi ko lang naman, masahe ng konti. Kuha siya ng oil. Do you want me to take my shirt off? Yeah. Okay. Sarap ng masahe, guys. Galing ni Dan magmasahe. Thank you, babe. Massage. Pinatry niya sa akin itong bachi. Is that how you pronounce it? Bachi, my love, the chocolate? Busy siya, guys. Yep. Bachi siya, guys. Hindi ko gusto yung chocolate na part, pero gusto ko yung sa gitna. So, ipapakain ko kay Dan yung chocolate. Is it macadamia? Busy siya, guys. Meron siyang content. Macadamia? Is it macadamia? Not hazelnut. A hazelnut? It's a hazelnut. I want you to eat the chocolate. I'll eat the hazelnut. I don't want to eat the chocolate. What the fuck? Grabe, when did you open the box? When did you open the box? Last night? Maybe. Maybe pa. Kahit na alam niya. Ano, feeling ko last night niya to inopen yung box. Ito yung bigay ni Lola Ganda. Salamat po. Ay, ganito pala yung gitna. Yung ano. Pero 28 pieces.
Akala ko, sabi ko, ay, dami pa palang laman. Hindi pala yan, guys. Cover lang pala yan. Oh. Yan na yung naubos niya. Isa lang yung kinain ko, yung... Yeah, meron pa rin siyang chocolate dito sa ano. Gusto ko yung lahat lang. Okay. Cheers. Thank you. Okay. Guys, maglilinis ako, guys. So, tatanggalin ko yung extension. In fairness sa kanya, nagstay talaga siya, guys. Ng ilang oras din natin itong suot. Ano na ngayon? 6 na ng gabi. Natapos ko yung video ko before mag-6, which is perfect. Nalinisin natin yung bahay. Yan, yung clip niya. Matibay naman yung clip. So far, ha, first time pa kasi natin siya ginamit. Pero, i-update ko kayo sa vlogs ko kung ano magiging resulta nito. After ilang gamit. Meron talaga tayo langaw. Okay, balik ko lang to dun, guys. So, ito yung gamit ko. Tigda-dalawang clips. Tapos, tiga-apat. Alas 8 na, guys. Katatapos ko lang magtupi. Grabe, walang pahinga talaga. Galing kanina, naglinis ako, tapos nag-edit ako ng thumbnail kasi wala pa palang thumbnail yung video ko mamaya. And then, pagkatayo ko kasi natapos na ako sa thumbnail, biglang tumunog yung washing machine, tapos na yung laundry. So, kailangan ko naman isampay yun. Tapos ito, katatapos ko lang mag-fold. Pero I'm done. I know, kailangan ko pa to i-put away. Tapos yung ano din namin,
bed namin, kailangan namin palitan yung sheets. Kaya, maluto tayo guys ng dinner. Hindi pa pala ako tapos, kailangan ko pa pala kumain. Kain tayo! Sige. Mag-ano ako ngayon, pork bun. Tagal na to kasi dito, hindi pa nakakain. Ito oh, pork bun, barbecue pork buns. Masarap to guys. Di ko alam kung kakain sa dan ito. Tanungin natin. Naglilinis siya sa labas. Yung bamboo na kinat niya na ang daming leaves. Hanggang ngayon hindi pa din, ubus kasi ang dami. Do you want pork buns or no? Guys, ang galing. Ang linis. Diba? Ang linis na niya compared nung kanina. Pero, pak! Hindi magkasya sa bin. Pero okay lang yan. At least itong side na ito malinis na. Good job! Hindi siya ma-film kanina kasi nakahubad ng top. Pero kumustahin natin yung ating pork bun. Nagpa-timer ako kay Hey Google guys. Sana naman di niya makalimutan. Hey, hindi ako mag-Google kasi baka marinig tayo. Pero nandun siya ay. Ganyan yung ingay niya guys kapag na. Time na. Okay Google, thank you! Yan. Okay na ba yun? Sabi kasi 10 to 15 minutes. Lagyan na natin ng 5 minutes pa. Hey Google! Hey Google! Set timer for 5 minutes. Iyay. Si Dan yun. Timing naman yung niya. Uy, ala. Yung doorbell niya. Dinner natin, guys. 2 pork buns, tapos carrots. Ito, siya, French onion dip. Ito yung ito ay. Asa na yun? Pakita ko to sa haul ko. Black Swan. Masarap to, guys. Masarap siya pang dip ng kung ano-ano. Time to remove our makeup, guys. Nanonood ako ng The Holiday. Yun yung nasa TV. After nun, nanonood daw kami ni Dan ng movie. Hindi ko alam kung ano. Pero sabi niya, marami daw movie na bago sa Netflix. Tanggalin ko lang yung makeup ko. Okay, yun na yung vlog, guys. Kasi nagsimula na yung movie. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Mwah.